Guys, ayoko na. Ayoko na. Ayoko na mag-iwan ng sibuyas. Sakit sa mata. Sige na, okay na. Mag-start na yung vlog. Start now! So ito na yung ating nakita nyo ba? What's up, Mark-Ingay? Hello. Hi, Mark-Ingay. Nation, Mark-Ingay! Kamusta naman kayo guys? I hope the start of your day is so amazing. So guys, welcome to our day 2. So ito na nga yung ating day 2 of our vlog for today. So yung day 1 natin yung pinakita ko muna sa inyo yung preparation and yung mga naging struggles ko nga sa paghanap ng ingredients. Basta yung mga pag may lab courses talaga, yun yung mga struggles. Ngayon, ang gagawin natin, magluluto na tayo ngayon. So bali ito na yung start ng ating time. So it's already 9 o'clock PM and mag-prepare na ako ng ating mise en place ng mga plates na kailangan, ng mga ingredients, mag-prepare na ako para pangkulang ko na dito sa electric kettle. Ating electric kettle, no? So, yun. Ayoko naman ng patagalin pa yung intro natin. So, alam ko excited na kayo malaman kung makakapagluto ba ako. At ako rin excited ako kasi hindi ko alam kung mag-work ba to o hindi. Pero I hope na mag-work siya kasi ang daming technicalities. Kahit yung, kasi kailangan ko pa maghanap ng yung sa blender, anong substitute, sa magpapak sa stove, anong substitute, sa saute, anong substitute, diba? Saka yung consistency, kailangan perfect, temperature and whatnot, presentation pa. So, hindi kong iisipin pa. So, yun, so magsa-start na tayo. Let's go! Alam nyo, napakahirap kasi nga mapuro nitong nung marahing knife na to. Pero kakayanin natin to guys. Huwag kayong mag-alala. So tatanggalan muna natin siya so yung ginagawa ko ngayon pala, so muna kailangan gawa natin ng brunoise. So kailangan pag hihiwain nyo siya, kailangan away from the root. Medyo na ako. Hindi ko alam paano ito ganito. Next naman yung ating pagkalaki-laki leeks. So pag nakait ka na yung root, ito yung root. Madalas kasi nandito yung mga worms or yung mga lupa or buhangin. So pag nakagawasin ko na yun, mas nakihiwa-hiwalay nyo na siya. Diba? Magagamit natin. So ito, gagamitin natin siya para dun sa... Ito for garnish na lang to. Tapos ito, pang-extract natin siya.
Yan. So, bali ito pang extract natin kasi wala tayong blender. Extract natin yung ano sa kanya. So, ilalagay din siya sa baso. Sa ganito. Yan. So, ilalagay din siya dyan. Yan. Tapos ito, lalagyan din siya ng hot water mamaya. Tapos ito, lalagyan din siya for vegetable stock. So, magkahiwalay siya ha. Kasi kung nakikita nyo guys, yung dito sa may isa, for ano siya, extract ng yung extract ng leeks. Okay, leeks ang tawag dito. So, iba-iba siya sa vegetable stock and hindi kaya different siya kasi vegetable stock basically yung pinagkuluan ng lahat ng vegetables. So, pinaka-important guys na always keep your workplace clean. Okay? Hindi ka nakita yan. Hindi na siya. So, ito yung ating mise en place. Oh my God, ma'am. So, ito yung ating mise en place guys. So, yung mise en place basically to put things into place. So, ito yung aking yan. Ito yung aking knife na mumurahin lang and yung chopping board since sa dorm ako ngayon. So, ito yung aking waist. Yan, ito yung aking waist. Tapos ito naman yung aking onions. Chopped onions na. Tapos potatoes. Tapos nilagay ko muna siya sa cold water. Yan. Sa cold water since para nga hindi daw siya agad. Parang hindi maluto agad yung outside pag binoil. Para malamig muna yung labas. Or loob. Ewan ko. Tapos ito yung garnish natin mamaya, yung leeks. Then ito naman for vegetable stock mamaya. Vegetable stock. Ay, ito yung vegetable stock. Ito yung for the extracts of the leek kasi dapat kasama siya dito sa potato pag binlender. Kaso wala tayong blender. So kukunin natin yung ano doon, yung ng leeks. Extract. Tapos yung oil for the vegetable stock. Yun, tapos butter, then salt to taste. So yan, bali yan yung ating mise en place. So bali ngayon nga guys, gagawin na natin, tatry na natin siyang simulan na lutuin, no? So tatry na natin gumawa muna ng yung i-melt mo na yung butter, lutuin yung onion, then lutuin na rin kasabay nun yung vegetable stock. Then lalagyan natin ng salt. So I hope mag-work lahat to, no? So let's wait and see. Whew! So ito nga guys, nakikita nyo nagbo-boil na siya. So nakikita nyo nagbo-boil na siya guys. Ngayon, in-open ko siya para hindi siya yung mag-automatic na mag-off. So balik ako mag-off. So gusto ko talaga yung boiling na boiling. Yan, katulad yan. Boiling. Yan. Then after, nasaka natin shake of rose. Tapos ito yung butter natin, ipapato natin siya dyan. Okay, so habang boiling na boiling, buhos. So habang nandyan yun, para maluto agad, patong agad natin yung butter. So bali yung butter, nilagay ko siya dyan. So ito, ibuko natin yung extract dyan so hindi huwag masyadong marami. So ito, kukuha natin yung extract dyan, so hindi natin siya takpan. So kaya natin dyan ilagay yung butter para pag pinatong natin, hopefully mag-melt siya dahil dun sa init na nasa baba. So tatakpan natin siyang ganyan. Then ito, para mag-ayos din. So ito yung ating, so kailangan natin lagyan ng salt. Okay, so salt. So gamitin salt kasi yung ating seasoning. Salt din dito. So ito yung magiging vegetable stock natin. Ito yung extract. So lalagyan natin ng oil. Tapos after nun, tatakpan natin sila. Bali ngayon guys, dito tayo ngayon sa may stage na hantay mo natin sila maluto. Siguro mga 5 minutes. After nun, sa atin isa-start yung potatoes. Kasi ayaw naman natin na baka may mas mauna yung potatoes or what. Kasi hindi ko alam kung ano mangyayari. So mapanood ko rin muna yung video saglit. Then after nun, babalik ako kung start ko na may potatoes.
yan, babalik ko kayo pag-start ko na yung potatoes, ha? And kung nag-melt na yung butter. So, oh my God, hopefully it works, guys! Fingers crossed, BRB! What's up? So ngayon guys, nakita nyo naman, so nag-turn out naman ng ini-expect ko yung nangyayari as of now. So ngayon guys, start na natin yung potato, okay? So, nasa cold water siya, isi-strain na natin siya using a colander. So, pagka-strain, lalagyan natin ng tubig ngayon yung yung mismong thermos. Gets. So, lalagyan natin yung potatoes dun sa loob ng electric kettle. Okay? Then, saka natin siya i-on pa cola, tapos naka-open lang siya. So, I hope na turn out siya kasi natatakot ko baka biglang gumagano yung So, yun. Wait our BRB! So big. Oh my God, let's see if this works. Oh my God, let's see if this works. Bantayan lang natin. Ito na siya kumulo guys. So ito muna yung butter natin. So okay na siya and ready to set. So haluin na natin. Check if okay talaga na siya. If okay na talaga siya. So okay naman na. Ayan, so ito na yung melted butter natin. And check naman natin ngayon yung mga onions. So hindi pa sila crushable, no? Kasi na natin yung crushable consistency. Okay, so mamaya, tatakpan muna natin ulit sila. So yun, actually yung butter lalagyan natin siya mamaya sa may onions. So, hintayin lang muna natin siya maluto ng maayos yung onions. Kasi need na parang wilted consistency talaga siya. Yung parang maluluto na gano'n. Or parang yung madudurog na siya pag pinisil mo. So, kung meron mang ganung consistency yung onion na. So yun, actually ginagawa ko na talaga siya ng paraan pero hindi ko alam kung paano siya nag-work. And nakikita ko yung ating potatoes ay kumukulo na. So check muna natin siya kung mag-work ba talaga ito, kung lalambot ba talaga yan. So pababayaan ko lang siya. So hindi ko siya munang gagalawin. Kahit gusto ko na siyang patayin. Kasi makabila sumabog. Boom! So ito nga yung ating potatoes, ano? Kumukulo na yung mga potatoes. Patayin ko na ba guys? Oh my God, para siya sasabog. As long as hindi naman tumataas yung tubig ko palabas, hindi ko naman siya papatayin. Kasi hindi talagang papalambot yung potatoes, kundi babagsak ako dito. So yan guys, nakitagin mo sa gina. Buti lang natin minax 1 liter, kundi tumatalsik na yan ngayon, buti gano'n lang. So antayin mo natin siya, so hindi naman siya mukhang tatalsik, ano? So antayin mo natin siya nakaganyan. So I guess patayin ko muna. Then mamaya on ko na naman. Siguro gawin ko siya 3 times na gano'n. So bali off ko muna. Off. Ay, sorry guys, nag-fog. Nag-fog. Hi guys, nag-fog. Yan. Oh my God, 10 o'clock na. So yan, so ito na nga guys yung second boil niyan. So bali ni-stop ko muna, ni-start ko na ulit. Then
okay naman na, tinest ko muna yung isang potato and okay naman siya kasi maliliit din yung hiwa. So ngayon muna guys, habang ginagawa natin yun, i-drain muna natin yung ating mga stocks. So vegetable stock muna natin, unahin natin. So bali, didili natin siya dito. Para makuha natin yung juices talagang pag nakuha na natin, ito na yung ating vegetable stock. Yay! Tapos kanya vegetable stock natin, isasalin natin siya dito sa ating cup ulit. So yan ang ating vegetable stock. Tingnan naman. So again, ano lang yan, yung mga dahon-dahon na natira dun sa leeks. Then yung iba din sa may onions and potatoes, tapos salt and oil. Kaya natin siya ginagawa dito kasi nga wala tayong blender, so hindi natin makakrush yung leeks. Ano? So magiging mapupong leeks lang siya. So ayun naman natin yun. So kinukuha na lang natin yung extract niya. Tapos yung isasalin natin mamaya dun sa pag na tayo mash. So kita nyo yung difference, ito yung extract ng isa vegetable stock. So ito yung extract, ito yung vegetable stock. Then ito yung ating ito yung dahon. So ngayon nakita nyo naman kumukulo na yung ating potatoes dyan. So ngayon guys, hayaan na lang natin siya dyan hanggang mamaya. I mean hanggang siguro mga 3 to 5 minutes para maluto na talaga, para yun yung final natin. Then test ulit natin. So bali ngayon guys, luto na yung ating potatoes, okay? So ngayon isi-strain na natin siya. Pag-reset natin siya guys, pa-side. Yan, pa-side. Kasi dito may dun, parang strainer. Medyo gumamit ng ganito. So, open yung siya na dun pa-side. So, hoping na dapat lahat malaglag, ano. So, ito na yung ating potatoes. Kita nyo naman na medyo okay na yung parang pineapple na yung kanyang pineapple sauce, yung kanyang consistency. So tinetest siya, tinest ko siya kanina. So kumuha ko ng ganito, tapos tinubukan ko i-crush ko, nakakrush naman siya. So ayoko siya ma-overcook masyado. So ganyan muna. So okay naman, ano? So may i-crush natin siya. So transfer mo natin siya dito sa may bowl. Ngayon, since transfer na natin siya, bubuin na natin yung soup, okay? Pag naluto na siya, so halo natin yung onions, yan. Ngayon, halo natin ngayon din yung melted butter. Yan. Tapos ngayon, unti-unti natin ihahalo. Unti-unti natin siya imamash, okay? So ito yung vegetable extract. Yan. So unti natin siya imamash. Yun, ihalo natin ngayon yung konting extract. Then yung vegetable. Hindi ko alam kung paano ko siya i-crush ng maayos. God, bakit parang hindi ito yung nasa picture? So kulang siya ng lasa, so nilagyan natin siyang salt. Ngayon medyo mas maayos na siya. So hindi lang siya yung tulad ng white ng naasahan ko, ano. After natin ma-strain siya, so gamit yung strainer, strain. Tapos lagyan niya yung cream, okay? So 1 cup cream. So ito ngayon guys yung ating ginagawa ngayon. So ito na yung ating cream. So kuha muna ako ng tasting spoon natin. Sorry. So yan. So haluin mo. So pag hinalo natin siya ganyan. So hindi ko alam kung medyo watery siya
Or kung kasi lalagay ko naman kasi siya sa freezer. I mean sa ref. Para mag-chill muna. Kasi kailangan chilled yung ano. So, ang dami natatapon eh. Yan, so ilalagay. Yan, pakiramdam ko okay na yan for now, yung paghahalo natin. After nyan, taste muna natin. Sarap! Oh my God, ang sarap. Hindi ko na naman ganun lasa. Pero, una mong malalasahan talaga salt kasi yun yung aking panlasa dito. Yun lang yung aking for taste. Salt talaga, no? So, pero pag na ano mo na yung salt, matitaste mo ulit yung creamy texture, creamy taste nung cream. Tapos yung medyo, like, yung mula dun sa butter, sa potatoes, yun biglang harmony of flavors na. So, I hope na pag lumamig na siya, medyo thicken. Kasi oh my God, kasi kailangan thick yan. So, transfer ko siya sa bigger bowl mamaya. So, I hope na mas maganda siya as presentation kasi yung onti-onti na lang yung soup ko pag pala ni strainer. So, yun. Lagay ko na siya sa ref. Then, check out mamaya kung paano ko siya i-plating. Bye! What's up guys? Ito tayo ngayon sa plating, ano? So, ito na yung ating, nakita nyo ba? Ah! Kayo guys kasi, nako guys. Para siyang pancake mix, ano? Sorry guys, medyo intricate ako eh. So lalagyan natin ngayon ng ano. Kailangan walang water. So guys, ready na ba kayo makita sa aking finished product? Oh my God, I'm so proud. Oh my God, I'm so proud of this kasi wala akong tools and equipment. Pero guys, mukha naman siyang decent. And natikman ko siya, masarap siya guys. Masarap. Kung dito lang kayo guys, titikman niyo talaga ito. Sa inyo na to, kung sa inyo na to. Gusto nyo makita guys, so ito na siya. Yan. So meron nakita nyo yung parang may pa-twirl. Yan yung parang, yun yung ano, cream. At tinwirl ko pa sa huli. So malamig siya guys. Yan, so malamig yung plato. Nilagay ko siya sa ref muna. Then yung ito, nilagay ko din sa freezer. So medyo magano naman siya. Yun guys, so if you like this video, comment, like, subscribe na. So comment down what you liked in the video or maybe what you don't like in the video. So pwede natin maayos yan. So comment down below lang. So pwede kayo mag-comment sa mga shoutouts for our next videos and such. And maybe share na rin sa mga social media. So I also have some social media account. So at Facebook, MarkerNationz TV. So meron ako mga streams dyan, ng mga games, and yung mga markibits o other markibits ko na i-repost ko dito sa YouTube. Also, I also have a Twitter account at MarkerNTN, Instagram at MobShots. So I also have TikTok and Steam. So makikita nyo yung links na yan on the description down below. So make sure that you subscribe guys to be updated for my next video. So yun guys, if meron kayong suggestions sa akin yung kung gusto yung i-content ko, then pag may collabs or important business about or like promotions or sponsors or collabs, my email is on the description down below. So you can also check that. So yun guys, I hope that you like this video guys. And I have also other videos. Come check that out. MarkerNationz, kumawai! Bye guys! See you in the next video! Bye!
3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards.